Hi, once again this is Teacher Abraham, and in this video, I'm gonna show you how I make my video lesson. But before we start, please do me a favor by clicking the subscribe button below for you to get updated for another video upload. Thank you very much. In this video, let me share to you the basics in making a video lesson using Kinemaster and Powerpoint presentation. Let's get started. Okay, this time, we are going to go to the Play Store app, and in your Google Play, you're going to search Kinemaster, and you can see there Kinemaster, and in my case, Kinemaster is already installed, and we will find it in our cell phone. Okay, here we can see Kinemaster here in our media. So ngayon, i-check muna natin kung mayroon na ba tayong materials na gagamitin para sa ating video. So, punta natin sa ating gallery. Hanapin natin yung mga raw materials na pwede natin gagamitin for demo. Okay. Saan yung for demo? For demo, ito pala yun. Add natin. Add lang tayo. And dahil ang gagamitin natin po ay yung mga pictures at yung video, so hanapin muna natin yung pictures. Eto na yun po. Gagamit tayo ng blackboard dito, at ito po yung na-export natin, di ba? Check po natin yan. Okay, ilalagay din po natin dito yung tinitake nating video. Okay, no, not the screen record, the video. Ito po. Ito na po yun. Ito yun. At ito. Okay. So at this time, let's open our Kinemaster app. At then gagamitin na din itong 16:9 po. Ito po. Pagkatapos po niyan, pipili tayo ng ating sir, bakit po ba media po ang gagamitin natin? Yung media po, pag click natin yan po magiging background po. Yan po yung a-appear po sa ating video. Example, ito po. Kung natatandaan nyo po, ito po yung simula po sa ating video. So, ito po yun. Meron na tayong ganyan. Pagkatapos po, add layer po tayo. Ito po. Brush po itong add layer po. And then add media. And then i-add niyo po yung video na nagpapakilala ng kung sino si teacher. Try natin kung ito ba yun. Hello learners! I'm Teacher Abraham, okay. and welcome. Ito na po yun. Okay. Let's try to play this one. Hello learners! I'm Teacher Abraham, and welcome. Okay. Pero po, paano po natin ito ma-adjust po? So, just simply click that one. We call that as the layer. And then po, or before natin yan i-resize po, gagamit muna po tayo nito para mawawala po yung blue na background. Again po, hindi po talaga mask na blue. Ginagamit ko lang po yung blue dahil ito lang po meron ako. Ito lang po available sa akin. Mas mainam po talaga yung naka neon green or yung green screen po. Apply natin to po. Again, apply natin tong chroma key. Ito po yun. Ito po. Click natin yan. I-enable lang natin yan. Yan na po ang mga makikita natin. Pwede nyo pong may adjust yan. Nating i-adjust yan kung anong gusto natin. Basically po, may blue po sa katagiliran na hindi po talaga yan clean up. Dahil po, mas thick po yung ganyan na part. So, let's just say ganyan na po yung video natin. Paano po yan? So, ang gagawin natin po, pwede natin yan i-move. Just press that and then you can just move it wherever you want it to be placed. Let's try that. Let's try to play that. Welcome to another exciting lesson. Hello learners! I'm Teacher Abraham, and welcome to another exciting lesson. Okay. Ano po? So, tapos po niyan, gusto po natin ilalagay yung ano po,
Okay. Another ano po, media po. Kumbaga, ano po kasunod nito po? Diba? Itong background na to. So, ang isusunod natin yan ay another media. And it could be like, this is just an example. Again, we will use this one. Okay. And then, clicking check. Ito po yun. Diba? So, i-adjust nyo lang po ito dito po, sa may bandang dito. Kung gusto nyo, hanggang saan nyo po gusto itong makikita. So, kung dyan lang, okay. At pag darating na po dito, ano na naman po yung video. Again, kung matatandaan nyo po, sa ating paggagawa ng PowerPoint, meron talaga tayong ginagawang mga spaces po. Mga spaces dito. Sinadya na po natin yan dahil iniisip na po natin na tayo maglalagay tayo ng mukha natin dito or yung video natin dito para po hindi naman po magtatabunan yung ating mga words. Kanya na po. So, i-add lang natin again yung layer and then media, and then for demo or folder, and then I think this one is Today we're going to talk about claim. okay. Yan, medyo mahaba siya. Anong gagawin natin? Ito po, just simply bring that one. Ganyan po, i-move nyo lang po yan hanggang saan nyo po yan gustong aabot. Okay, there. Same step again. You just click this one, this layer, and then click chroma. Enable mo lang nyo lang natin yung chroma, and then ganyan na po yung lalabas po. Paano po yan? Natatabunan po yung ating mga letters po. Pwede din po natin yung i-resize. Pwede natin tayong magka-crop nito. I-crop natin yan. So hanggang dyan lang natin gusto. Okay, walang problema. Pagkatapos po ay liliitan natin yan. I-crop muna natin hanggang yan po. Okay. Again, saan nyo gusto ilalagay? Pwede dito, pwede dito, pwede dito, at pwede rin dito po. Depende po sa inyo yan. Ano po? Okay. So, ang gagawin natin, so, ilalagay natin siya dito. May bandang dito pa. Okay. Pwede nyo po niyang i-resize. Resize kung anong gusto nyo. What we do here is go back. Okay. Try natin. Try natin i-play. Lesson. Today we're going to talk about claim. What is a claim? What is its purpose? If you remember po, yung pagre-record natin po, we really put as if na merong words po tayong ilalagay dito. Kaya po, sa pagre-record natin, sinadya natin yung kamay natin po ay naka-point po sa may left side, dahil alam nating may ilalagay tayo sa may left side po. May ituturo po tayong mga words. So, yan po. Yan. Okay, ipi-play po natin yan. Let's try. Hello learners, I'm Teacher Abraham and welcome to another exciting lesson. Today we're going to talk about claim. What is a claim? What is its purpose? What is its types? How are these types different to one another? These things we're going to find out in this lesson. Tapos niyan, okay, pwede kayong mag-add na naman ng media as background. Let us assume na tapos na yung lesson, okay? Tapos na yung lesson. So ano na pong gagawin natin? Diba mag-thank you po tayo for our viewers. Let's thank our learners for watching the video. So again, gagamit na naman tayo ng ano po? Yes, you're correct. Background. Ito po, pwede natin itong gagamitin. Po. At then, pagkatapos niyan, layer. We can add words. We can say, thanks for watching. Yan. Medyo boring pong word, di ba? Yung words. Okay, so again, gagawin natin sa words,
i-press lang natin tong part na to, yung A, may A po. And then pipili po tayo ng font. Ito po, marami po tayong pagpapipilian. So ito po yung gagamitin natin. Let's try. Yan na po, pwede na po yung i-resize yan. Paano naman po pag gusto nyo kulayan? Ito, pwede nyo pong i-enable yan. Ito po, i-enable na lang yan. Try natin. Pwede kung ano nyo po, ano po gusto nyo. For me, parang ano lang, may pagka-white lang siguro. Or, pwede naman rin kung wala, di ba? Okay. Again, you can also explore more about this. Explore mo lang yan. Alam ko, kayang-kaya mo yan. Pwede nyo naman po, ito po yung paano nyo po gusto makikita ito po, or anong gusto nyo paglabas, anong gusto nyo pag-exit po ng words po. So, let's say fade, ganyan po yan. Okay, timing. Okay, exit or out animation. Slide right. Tapos na po tayong gumawa ng video. Ito po, i-press lang po natin itong may arrow papuntang itaas. Press lang po yan. And then, ito po, you just use this 30 frames per 30 frames per second po. Ito po yung usual. Export lang po natin yan. Pag may lalabas na ganito po, dito yung X. Ayan, skip mo lang po yan. Tapos po niyan, pag na-export po yan, may lalabas na po yung video. Then, malalaman nyo po kung tapos na po kayo. Pagkatapos niyan po ma-export po, makikita nyo na po yan sa inyong gallery or your video po. Videos. Hintayin lang po natin. Titingnan natin kung ano nang nangyayari sa ating video. Okay, let's try to play. Hindi na lang natin dyan i-play po. Dito tayo sa ating gallery. AI or like play it. Tingnan natin po. Ito na po yun. Natin. Hello learners, I'm Teacher Abraham and welcome to another exciting lesson. Today we're going to talk about claim. What is a claim? What is its purpose? What is its types? At dito nagtatapos ang ating tutorial kung paano gumawa ng video lesson gamit ang Kinemaster. Thank you very much for watching. God bless you.